TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special. In all the movies there, kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together at home. Not like the movies when I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread home alone. I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my head, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you. Stockings on fireplace, but in my living room, a single one with my name, knit sweaters and lace, dressed up alone on the couch. Ay, 79. Tapos ano, it's your turn. Kumakit, iikot-ikot. Namayat ni na dakkel. Oo, matago si Scrabble tatan na di mga high school kami. Ay, so ano? Awan ti space si Balayo, mother. Alone it's Christmas, but I won't wait till next year to try and fill the distance we've had with decorations. And my bag is taking it slow, won't work on time. It's only so long for Christmas lights. It can't be a song you sing sometimes. I need you to sing it for your whole life. So let me be your family this 699. Tas kastapit ti silaw na I don't like that color. Kahit kiti kaste, ayan ko man eh. Kaste. Na kulay. Ay, dahil timot nag-agbaliw gamit kulay na. Kaste kadakol di kami, 7 feet. Look at that. Huh? Ay, kaste lang gayan dati ni. Nisip dito ni, Ni Doc Wen James kita Christmas Village na eh. $14 lang, ma'am. Get mo na yan, ma'am. Get mo na, ma'am. Screenshot mo na yan, ma'am. Ayan po, ma'am. Maganda po. Bagay po sa inyo yan, ma'am. Get mo na yan, ma'am. Isang kababayan na naman po natin. Nadagsa? Oh? Ata lang. Ditid mo kanina ako. Yeah, I'll give it to Mac and then 1 week before the hospital. Okay. Kita rin hospital naman. Mano ata? Duwa ka piraso. 14? Gift tags. Mac no magne. Tags kaya. Alam mo, karo dato. Kuno mo ikabi mo di Christmas tree. Na duti. Gift tag data mga nga ornament data. Ato, greeting card. Ano, nagadumot dun, $39. Oh, itam ka no amin suda. Oh, itam amin, Yung 15. Pamain na mga sis. 99. Credit. 3.50. Saktig bayad sis. 17. 99. 18. 99. 6. 99. Yeah, just leave them in the cart. Okay. Okay, just give it a second and you can keep going. 24. 99. 23. 99. 14. 99. 21. 99. 17. 99. Follow the instructions on the pin pad. Thank you for shopping at Costco. Kaya mo na, open your bag. Dati na ako yung ikabi. Sabi mo tiyata, nalagang ita. Kasi yung lalang sa dolat. Remove all scanned items. Di ba gyato eh? Meme. Please remove all scanned items. Yes, madam. You're pressuring me. Kaya, Umanaya mo, mother. patadar mo.
papili. Please scan your membership. Oh my God. Yung flavor dito. Cheese. Cheese and pepperoni mo lang. Kaya ito nagalungan lang. Sige natin. Yung workplace lang. Ay, chicken and fries. Tata, yakpay nga na nga. Oh my God, guys. Hindi ako mabubuhay dito. Kailangan nga mabiyag dito eh, mother. Masyadong malamig. How are you doing there, mother? Kawawa naman sis. Is your body next to me on rainy days? Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything. Jollibee tayo mga sis. Before ako umalis. Maaf na ko. Mag-Jollibee kami. Kung pwede lang iuwian kita. Ako nasa labay yung nagpilay. Ito yung nga Jollibee. There you go. Chicken spaghetti. Chicken and burger steak. Oh, burger. Chicken and spaghetti. Chicken and spaghetti. Sponsored by Sister. All I need is you. Make me fly to the clouds. 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need just your simple love and it's everything. Stop. Hey everyone! So we are back home from Costco and from Jollibee. Ayan, i-haul lang natin yung mga binili nila. Binili nila. Not for me. Everywhere. This is flip straw jug. Ayan siya. May straw na naman siya, pero this is intended for ulam. Kasi dito nga malamig. So kailangan nila ng something para sa sabaw nila, para kahit hindi na sila mag-microwave sa work, eh, mainit pa rin yung sabaw nila. Ayan, may binili pa sila, guys. May binili pa silang medyas. This is for sister. Uy, bayat na ito yan. Babalik nga ako sa ano. Akala ko babalik ka na naman sa Costco. Hindi, 14 bucks yan. 1 dozen. So sa akin yung 6. Hindi mahal ka. Yes, budol. And then I got here a warmer para sa akin. May isa pa akong warmer dyan, sister. For Mac. Tapos ito lang pang pasalubong lang. Choco. Truffles. Dusted with cocoa powder.
Tapos kay sister na naman, ang daming binili po ni sister. Para sa... Ay, para sa pamangkin. Oh, jamis niya. Ang ganda, bench. Bench period. It doesn't fit my outfit. You're so arte. Kaya't namuti purple eh, but now she doesn't like purple anymore. Kunya, naka-purple ko, kung naka mami, I need a new bag. Why? Kasi it doesn't fit my outfit. Tapos ito pa. Kat pang bahay lang naman. Ano pang bahay ata, bagis? Ano yung lola niya? And then here, sweater na pang travel. Ayan, this is so soft. This is for grandma and mamang daw. Kasi ganito yung binili ko nung last. Maganda siya. Maganda naman quality niya. Pero hindi siya ganun ka-warm. Pero okay na kung may warmer ka naman inside. Another socks for kids. For our antanani. Medyas haul talaga to, guys. Another medyas na naman po. Calvin Klein for mother. Ayan. Ay, might I ito. Hindi na nagpapahuli si Pat. Alam niyo ba kung bakit ako pumunta ng Costco? Para lang sa sapatos. Tapos hindi ko rin lang naman nabili. Kasi ang pangit naman na nung nakita ko. Tapos yung kay father, hindi nagpapahuli si father. May joggers din siya. Wala na yung Adidas niya. Hindi na mahanap. Bumili kasi siya ng Adidas nung last. Tapos ngayon hindi na Gusto niya yung ganyan daw. Ay, yung ganito, joggers. Siyempre. Warm. Tapos ito pong kay mother, nasa check-outan na po kami. Tapos hinahanap namin siya. Tapos nung dumating siya, sabi, tapos may dala siyang pang decoration. Ayan. Christmas decor. Parang snow globe to, no? And a lantern. In a lantern. Dapat pala bumili ako ng snow globe. Kaso kasi, pag magko-collect kasi ako ng snow globe, ang hirap pag mag-move. Kaya yung mga snow globes lang ganito kaliit ang ko. Ingat-ingat. Iko-collect ko. Yun lang ba? Yun na yun? Croissant mo do. Bumili kami ng croissant, bumili kami ng bagel, at saka yung damit ni grandma. Pang loungewear niya. Yung loungewear niya, yun lang. Kasi nilalamig niya siya lagi. So, may dress na siya na parang sweater, na parang kumot, na may hoodie. Yung dress ni grandmother. Oh, very nice. Wait, I'm going to model. O yan, tama na yan. Ayan, mag-hoodie ka pa. Dress yan. Grandma, sabi mo pamain. Pamain mga sis ka, grandma. Grandma, sabihin mo pamain mga sis. Sabihin mo, grandma, pamain mga sis. Grandma! Sabihin mo, pamain mga sis. I-model mo to, sabihin mo, pamain. Pamain. Pamine. And then I will use the extra piece of my head. Wow. May pabigas po si mother. Nandyan. Dami ang sinaping. Kasi wala na siya ng bigas. 18 kilograms. So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching. Hindi na ako lalabas siguro tomorrow. Mag-edit na lang ako ng madami kasi malakas yung internet nila dito. Kailangan humabol tayo sa upload kasi nagre-request na sila ng daily upload. But I'm not sure if I can do that. Yung walang Friday and Saturday, pero yung plan ko may Sunday to Thursday. So, ayun. Hanggang sa ma-upload ko lahat ng videos na to. So, thank you so much everyone for watching. I hope you enjoyed watching this vlog. And mag-proceed na po tayo sa shoutout for this video. Hi everyone! Thank you so much at narating nyo na naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout ako sa mga nag-comment sa ating previous vlog na moving to our new apartment day 1. Grabe guys! Kailan ko pa to na-upload? Ngayon lang ulit ako nakapag-film ng ganitong video na mag-shoutout. But anyway, I will do it now para kapag shoutout na ako sa inyo. Ang dami ko ng utang. Shoutout to Mavi RN, to Jinky Tagalog, kay Ibrahim Hailil, kay Lovel, kay Rovi Joya, Ronica Berto, Frederick Fernandez, and then kay Kelly Daryl Fortes,
and kay May Angeline Balongkit. Ayan. Thank you so much everyone for commenting. I hope hindi kayo nagsasawa sa mga videos na ina-upload ko. And thank you so much everyone for supporting our vlogs. Ayan. Sobrang maraming salamat po. And shoutout na rin pala kay Lamau, kay Gladys, kay Love, kay Nessie. Ay mga nanonood po sa lab. Ayan, work din, girls. Mamaya mahuli kayo dyan. Nanonood lang kayo ng vlog ko. But anyway, guys, thank you so much, everyone. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell button para po lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! It's the end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees. Yun nga pala sa mga gustong pumunta ng Canada, if you are a green card holder, you only need your green card and your passport. Ito yung mga naipon ko habang sa pagsatrabaho ko sa pagsusundo ng bata sa Canada. Guys, ito na lang po yung natira sa 3,500. Yan lang po ang sa kanya. Tapos na. Kissing under bright lights, snowflakes in my head, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright